Kimchi! Kimchi, ano ba yung pinuputak mo? Mali-mali pa eh! Mali-mali, Kimchi eh! Ano ba yan, lololo? Ano ba yung lololo na yan sinasabi mo, Kimchi? Apakayayabang nyo! No, sobra, sobrang yabang. Bakit nyo ikinukumpara sa eskwelahan o sa classroom ang pagsasara ng ABS-CBN? Bakit? Nalakba kayo sa loob? At nagpuputak-putak kayo dyan, hindi kayo makakain? Ilang araw na ba kayo walang ano, trabaho? Araw pa lang naman, di ba? Wala ba kayo naipon? Ano ba yung 11,000 na ano? Nadaig pa kayong nanay niyan si Charo Santos eh. Si Charo Santos, nagpakumbaba. Samantalang kayo. Ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw. Ay, tsaka yung pagpapaliwanag mo. Hingi ka muna ng ano, ng kasulatan. Hingi ka muna ng kasulatan sa mga boss mo bago ka magsalita. Eh, halatang ano ka eh. Halatang nung nag-aaral ka eh, puro ano lang yung inaatupag mo eh. Yung ano, yung cutting classes, di ba? Ano yung paliwanag mo doon? Ano ba yung paliwanag mo na paka-explain nga sa amin mabuti ko anong problema, Kimchi? Yung sa paaralan, pag hindi ka pwedeng lumabas, magko-confile ka, tapos pwede ka nang palabasin. O di ba ganun nga yung pinapagawa sa inyo? Sample na lang natin ha. Since 2016, ayos na sa inyo yung papel. Wala pa si President Duterte na kay President Noynoy Aquino pa lang. Pero hindi na-aprobahan ng kasangga nyo. Eh bakit hindi nga ba na-aprobahan nyo? Bago ka magtanong sa low, low, low na yan, tanungin mo muna yung mga boss mo. At saka isa pa, meron ako napanood kanina sa balita sa GMA, sa AVS din, na hindi dapat daw, sabi ng isang attorney, na hindi dapat ipasara kaagad, kaagad ha, dahil kung sa kinonfer niya naman yung sa umuupa sa lupa o sa bahay na hindi nga po pwedeng paalisin kaagad, di ba? Tama. Pero, hindi naman agad-agad eh. Imagine, 2016, wala kayong prangkisa, tapos nakikipagsabayan kayo sa may mga prangkisa. Nakakahiya, no? Kasi nagna-number one kayo, bumabanat kayo ng number one. Pagkatapos kayo, wala kayong prangkisa. Nakakahiya yun. Dahil kung ako yung may-ari ng may prangkisa, kunyari, tindahan ako, magkatabi tayong tindahan, mas malakas yung tindahan mo, eh, illegal ka. Ako legal ako, lahat-lahat ng papeles kinukuha ko. Pagkatapos, wala akong benta. Saklap nun, di ba? Di ba masyadong masaklap yung mga ganun? Talagang, baka ako, kahit ako, ipasara ko kayo. Ganun. At saka, linawan nyo naman yung isip nyo. I-open nyo sa, Charo Santos. Yung mga anak nyo po, baka pwede nyong i-briefing muna kasi hindi nila alam yung sinasabi nila. Ayan. Si Vice Ganda naman. Si Vice Ganda ang sisihin natin kasi ginawa niyang joke time yung malapit kay Lord. Ganun pala kalakas si Lord eh si Kubuloy magdasal, di ba? Napakalakas niya magdasal. Sana ipagdasal naman niya na mawala na yung COVID-19. Pahintuin mo na Kubuloy yung COVID-19. Mas hahanga kami sa'yo. So, minsan kinakain natin yung mga sinasabi natin. Ayan, kinain niyo yung salita niyo. Kaya ikaw, Kimchi, bago mo mapapangit yung image mo sa ibang tao, sa lahat, kasi nga mga frontliners kayo na mga artista kayo,
bago nyo papangitin yung inyong image sa ibang tao, manahimik na lang kayo dahil sa mga nanonood sa inyo, dahil sa mga nagmamahal sa inyo, kaya kayo nagkakaroon ng pera. Kahit bumalik yung ABS-CBN, kung hindi na namin kayo papanoorin, wala na kayong pera. Kasi nakita na namin yung ugali nyo eh. O bakit hindi nga ba kayo, pwede naman kayo mag-YouTube, may monthly salary. Diba? Pwede naman kayo mag-TikTok din, may salary daw yung TikTok. Abang ako nga yan, papano eh. Pero yung ganyan, nakakaano, diba? Nakaka-stress. Nakaka-stress yung ganyan na sinasabi niyo. Wala na nga kayong alam. Kung walang alam, yun ang babas sa inyo. Wala rin kayong alam. Kasi, iba yung sinasabi ng mataas sa inyo kesa sa nangyayari in reality. Huwag niyo nang pangitin yung image niyo katulad ng mga may-ari dyan. Pagandahin niyo na lang, manahimik na kayo. At hintayin niyo yung pagbubukas niyo. Yun lang. Yun lang po. Salamat. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking mga video. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe at channel and please click the tiny bell para sigurado kayong updated sa aking mga videos. Bye-bye!